Bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV, get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Litter News Philippines, Errol Dakame of Tamaong Asset. Welcome back sa palatuntunan ka mga sero. Tayo po ay papasok na ngayon sa segment na Mano-Mano. Mga kaibigan, bilang consistent na pagsubaybay sa pagkamatay, pagpaslang kay Richard Santillan, ang driver bodyguard ni Attorney Glenn Chong, ating kaibigang Senatorya Bol, ay minarapat po natin kunan siya po ng reaksyon sapagkat after so many weeks, ipinag-utos na at long last, ipinag-utos na po ng Pangulong Duterte sa Philippine National Police na imbestigahan na ang insidente ng pagpaslang kay Richard Santillan. Nasa linya po natin once again, Attorney Glenn Chong, ang ating kaibigang lagi pong bitbit ang advokasya ng katotohanan, hustisya at syempre ang tamang mga resulta sa eleksyon na hindi po dinadaya. Attorney Glenn Chong, sir, magandang gabi pong muli. Si Errol Dakame po ito sa Leader News Philippines. Programang Kamaong Asero at tayo po ay napapanood din po sa Pinoy Extreme Channel, sir. Sir Errol, magandang gabi po sa inyo at sa mga nakikinig po sa atin, nanonood po sa atin, magandang gabi po. It's our pleasure to have you once again sa ating palatuntunan na Senador. At ano po ang immediate reaction po ninyo nang ipag-utos na po ng Presidente ang malalimang investigasyon po sa kaso po ni Richard Santillan, sir? Sir, first of all, the pleasure is mine. Ito po yung reaction ko. Ako, unang-una talaga, sir, ako'y nagpapasalamat sa Diyos kasi po nagdadasal po talaga ako sa Kanya na makuha natin makamit namin yung hustisya para kay Richard Santillan. And although I did not expect this anymore, it came, natanggap ko po yung statement mga alas 11:30 ng gabi bago magbagong taon. Apo. So, kalalabas daw lang ng statement. So, the next day na po yun lumabas sa mga newspapers. Apo. Ako po yung nagpapasalamat po talaga kay Pangulong Duterte dito sa statement ng Palasyo. Even if it took us 3 weeks bago po ito lumabas, ako'y hindi naman ho nababawasan ang tiwala ko sa kanya. Nandun pa rin, hindi naman ako nadismaya sa kanya because naintindihan ko po na posibleng natagalan nga kasi may ostensibly o parang may color ng legality itong operation nila. Kasi ginamit kasi dito sa pag-torture at pagpatay kay Richard Santillan, kapulisan. So sa paggamit po ng kapulisan na ito, is kalawag man talaga ang mga ito, durogista, may bahid ng legality. Kasi mga pulis kunyari sila, nagtatago sa uniforme ng kapulisan. Right. So I think si Presidente wanted to tread carefully. Nag-iingat din siya. Kasi ito nga, meron ngang color of legality. Pero siguro nakita ni Presidente yung report, yung forensic examination report ng Public Attorney's Office, Forensic Laboratory Service, na nanindigan po talaga ang Public Attorney's Officer na tinorture talaga si Richard Santillan bago pa man siya pinatay at nilagay sa sasakyan. So, yung una kong sinabi pa na dinukot siya sa aking sasakyan, dinala sa isang lugar, in-interrogate, tinorture, pinatay, tapos nilagay na doon sa crime scene. Sinet up na. So, ang pinagbasihan ko po dito, sir, mga testimony ng witnesses, yung cadaver po ni Richard, yung forensic examination report, at yung video po na hawak namin. Yes, sir. Yung video po, yun na po yung pag-set up doon sa crime scene. Apo. So,
ito po yung video na ipapalabas namin sometime ngayong January Aha. para makita po talaga ng tao, bayan, ang buong istorya. Dapat. Opo, sir. Alam ko po na ang paghahanap po ng hustisya ay hindi madali. So, I will have to be very careful, very calculated sa aking mga galaw. Apo. So, kung kailan ko man i-release yung video, it would have to depend when is the best time. Right, sir. Apo. Kasi ayoko talagang ma-thank you lang. Ayoko talagang walang bisa lang ang sakripisyo ni Richard ng kanyang buhay at dugo para sa bayan natin ito. Apo. Oo. So, abangan. Sir, Yes, sir. Aside from the fact na ako'y nagpapasalamat talaga kay Pangulo, ako'y natutuwa din somehow kahit ako'y naghihinagpis. Aha. I'm really devastated even until today. Nakita ko po kasi sa statement ng tatlong kataga, sir, na ginamit ng palasyo. Aha. Ito po yung sinabi nilang brutal at mapangahas at mastermind. Ito po yung tatlong kataga that will guide us doon sa frame of mind ng Pangulo. Mhm. Kasi gumamit po sila ng, di ba, brutal and brazen. So, brutal at mapangahas. Mhm. Brutal dahil nakita po ng palasyo na 63 ang 63 ang sugat ni Richard sa iba't ibang bahagi ng katawan. May ginamitan ng ice pick or screwdriver, may ginamitan ng kutsilyo, iba-ibang kalibre ng baril. So, brutal talaga po ang pagkamatay niya kasi Apo. tinorture nga po talaga at nanindigan ang Public Attorney's Office na ito talaga yung nakita nila Apo. sa katawan ni Richard. The other side is mapangahas dahil marami silang pulis na tumambang kay Richard. Aha. Marami sila. Actually, Regional Intelligence Unit ng Region 4A, Aha. Highway Patrol Group ng Region 4A, Cainta Police Station, mga pulis doon. Mhm. So marami po sila. And all of these were working under the direct control, command, and instruction of General Carranza. Mhm. Kasi itong operation na to, sir, mga kababayan, sir, hindi po ito pwedeng ipatupad kung walang basbas, walang approval ni General Carranza. Aha. Kaya siya po ang pinupuntirya ko because ultimately the buck stops with him. Siya ang dapat managot sa operasyong ito. Apo. Kasi mga tao niya ito eh. Aha. Mga tao niya ito eh. Ewan ko kung gaano kalaki ang bayad dito sa mga skalawag na ito. Alam ko na duda ako na dorogista ito mga pulis na to dahil sa tama ng yung sugat ni Richard, it is something na hindi pwedeng gawin ng isang normal na tao, sir. Aha. Kasi kanina lang po, kausap ko rin po yung isang anchor ng PTV4. Aha. Nandoon po siya nung pinalabas po ng Public Attorney's Office yung mga pictures ng forensic examination. Galit na galit po siya, sir. Ang sabi nga po niya, kaming lahat doon na media, galit na galit doon sa tinamong mga sugat ni Richard Santillan. So dito nakita natin yung mapangahas yung mga pulis na gumawa nito. Walang takot, sir. Walang takot. So ibig sabihin may malaking taong nasa likod nila. Aha. So yung pangatlo pong kataga na ginamit ng palasyo is sinabi po na in-order po ni Presidente yung patas at masusing investigasyon sa kasong ito upang ang mga salarin at ang mastermind ay makulong. Sir, ang paggamit po ng mastermind, yung katagang mastermind, ang pahiwatig po noon ng palasyo, hindi naniniwala sa bersyon ng kapulisan. Kasi pag ginamit mo yung mastermind, ibig sabihin hindi siya legal. Kasi kung may mastermind, may nag-utos. Right. Oo, and that utos is outside of legality. Hindi siya legal, sir. Kasi inutos yan, kaya nga tawag natin mastermind. Ang mastermind sa criminal world lang yan. Sa mundo lang ng criminal yan, mga criminal nangyayari, sir, di ba? Right. Kasi wala namang mastermind sa legal authority at legal structure. Aha. So pag ginamit po ng Pangulo yung termino na mastermind, ibig sabihin, illegal ang operasyon na to. Hindi naniniwala ang palasyo doon sa bersyon ng kapulisan na may shootout o may enkwentro. Aha. So ito po yung tatlong mga kataga na nagpapahiwatig na
ang tingin ni Presidente, bigyan niyo ng hustisya ang taong ito. So, brutal, mapangahas, may mastermind. Hindi po yan legal, sir. Hindi po yan, wala po yan sa legal structure. Lahat na yan ay nasa criminal world lang po, sa mundo ng mga kriminal. So ngayon, ang may problema ditong malaki si General Carranza. Aba. Kaya hihingi ko po sa kanya yung lahat ng ebidensyang hawak ng kapulisan. Di ba hinamon mo Especially yan yung the last kuplan. time na I remember Attorney Glenn, Senador, na the last time we've talked to you, hinamon mo lantaran si General Carranza na ilabas ang kanilang mga ebidensya na magpapatunay na si Richard Santillan ay sangkot nga sa kung ano-anong illegal na ginagawa po nilang dahilan. Wala po siyang naibigay, sir. Wala silang naibigay? Kahit isang pahina, wala po. So, noong December 28, nagpadala na po ako ng pangatlong demand letter sa kanya. Aba. Pangatlo na po yun, sir, December 28. Aha. Sinabi ko sa kanya, pang 18 araw na ito mula nang nangyari ito kay Richard Santillan. Aha. Ni isang pahina, wala ka pang ibinigay. So sinabi ko sa kanya, pagdating ng tamang panahon, kakasuhan kita, ikaw pa uunahin kong kasuhan. So ngayon, bukas or next day, magpapadala uli ako ng letter sa kanya. May nakalimutan akong dalawa, nakaligtaan ko. Aha. Mahalaga itong dalawang bagay. Aha. Hihingin ko to sa kanya. Paglipas ng ilang araw, kung wala pa rin siyang ibibigay, kakasuhan ko na po siya. Dapat lang kung Yes, sir. obvious na the backstop with him, malaki ang kanyang pananagutan sa isyong ito, Attorney Glenn. Yes, sir. Apo. The blood of Richard Santillan is in the hands of General Edward Carranza. Kasi, At kailangan niyang managot dito, sir. Wala pa siyang ipinakitang hello sir. Saglit lang ha. Balikan natin si Attorney Glenn Chong at mainit po ang ating pinag-uusapan sapagkat ipinagutos na nga po ng Presidente sa Philippine National Police ang masusi, malalim na investigasyon sa pagkakapaslang kay Richard Santillan. You were saying, Attorney Glenn, na meron kang panibagong sulat na ipapadala bukas kay General Carranza. yung isang sulat, sir, ipapadala ko po ito kay General Albayalde. Aha. Ito po, copy furnished kasi siya, sir. Dapat, dapat. Ipaparating ko na talaga direkta kay General Albayalde. Aba. Kung ano mang ibibigay kong sulat kay General Carranza, i-furnish ko na yung lista niya dyan, Aha. si PNP Chief, Aba. para siguradong walang itatago si General Carranza sa kanya. Aba, aba. So bukas ipapadala ko siguro to pag may libre akong panahon, at yung bagong sulat po kay General Carranza. Mahalaga po itong dalawang bagay na to, sir, na kukunin ko po sa kanya. So subaybayan namin yan na Attorney Glenn Chong. Now, ito ba ay hindi kaya itong ginawa kay Richard para i-divert ang attention mo na yung advokasya mo na magkaroon ng makatotohanang eleksyon sa Pilipinas, walang dayaan, ay umatras ka na sa ganyang mga panawagan, Attorney Glenn? Actually, sir, itong ginawa po nila kay Richard Santillan Aba. has actually strengthened and mas naging kapanipaniwala yung yung paratang kong dayaan, sir. Aha. Kasi ganito po, Aba. kung totoong walang dayaan, bakit kailangan humantong tayo sa patayan? Right. The fact na pinatay ninyo ang taong malapit sa akin, ang taong pinagkatiwalaan ko, kapatid ko, buddy ko, best friend ko, ano bang ibig sabihin nito? Mhm. Ang pinupuntir nila ako. Right. Kung hindi man ako ang mapatay, dudurugin nila ako. Pipilayan nila ako. Mhm. Bakit? Dahil ang sinisiwalat ko ay dinadaya ang ating halalan. Aba. Wala naman akong ibang suspect, sir, eh. So Aha. kung nag-expect po sila na ma-divert po yung attention ko at mapunta po lahat kay Richard Santillan, mali po sila. Aha. Kasi ipinakita na talaga nila sa taong bayan na hindi nila kayang matanggal sa Pilipinas. Mhm. Ginawa tayong gatasan ng sindikatong ito. Mhm. Gusto nilang kontrolin ang ating bansa sa pamamagitan ng dayaan sa halalan. Aba. Hindi tayo makakawala sa kanila. So yun ang nasa isip nila. Anong gagawin natin? Iisang tao lang naman ang hahadlang sa atin, eh. Si Aha. Glenn Chong lang naman, eh. Aha. Yun. Nasa isip nila yan, only Glenn Chong stands in the way
for their total control of our country through cheated elections. So anong gagawin nila? Papatayin nila ako? O dudurugin nila ako? Pipilayan nila ako until I will surrender to them? Mali po sila, sir. Hindi po ako ganyan. Pag sinaktan nila ako, the more I will fight back. So, mali po yung ginawa nila. It's actually parang this is the start of their downfall. Sinabi ko na po ito kanina tungkol kay Richard. His life may have ended, but his life has just begun. Mas lumawak yung mga tao, mas dumami ang taong nakakaalam ngayon sa isyong ito. Dahil nandyan ang patay na si Richard Santillan, andyan ang dugo ni Richard Santillan, andyan ang paghihirap ni Richard Santillan. All because gusto nilang patayin o gusto nilang patahimikin o talunin ang taong umakalaban sa kanila upang makalaya ang ating bansa sa kanilang pagsasakal sa atin. So hindi ho sila makaka-eskapo dito, sir. Kung sa tingin nila I will be distracted, mapupunta lahat yung attention to kay Richard Santillan sa kaso niya para makuha ang hustisya, hindi po. Dahil ang ugat ng lahat ng ito ay itong dayaan sa halalan, sir. Paulit-ulit ko na po itong sinabi. Mula 2010 hanggang 2018, bago po ako mag-file ng Certificate of Candidacy, hindi naman po kami pinatay. Hindi naman po kami sinaktan. Dahil hindi po kami threat sa kanila. Alright. Pero nung araw po na nag-file po ako ng Certificate of Candidacy for Senator, doon sila natakot, sir. Natakot sila na baka manalo itong taong ito. What kung manalo si Glenn Chong as senador? Anong gagawin nito? Bubulat-latin ang lahat ng resulta. Iimbestigahan ang Smartmatic, mapatalsik ang Smartmatic, tapos ang negosyo nila sa ating eleksyon. Hindi na nila makokontrol ang ating bansa. So in a way, sir, ang nakikita ko po mga kababayan, desperado ang kalaban. Desperado talaga sila. Kasi hindi naman nila kami sinaktan, hindi nila kami pinatay. Nung 8 taon na hindi kami threat sa kanila. Ngayong threat na ako sa kanila, nakita nila yung nangyari sa Camarines Sur na naantig ko yung puso ng audience ko na nakikinig sa akin. Natakot sila na kung magpatuloy ito si Glenn Chong at makuha ang puso at damdamin ng taong bayan, mananalo ito, ayari tayong lahat. Kasi alam nila, sir, na hindi nila ako kayang bayaran. Inofera na nila ako dati. Inalok na nila ako dati. Ang sinabi ko sa kanila, walang prinsipyo ko. Ipaglalaban ko bayan ko hanggat buhay ako. Nangyari yan sa Senado. Siguro one of these days, papangalanan ko yon nag-offer para labo-labo na tayong lahat. Very good. Sige. Inumpisahan nyo, tatapusin ko yan. Abangan namin yan, Attorney Glenn, ang mga dagdag na expose mong yan. At by the way, sa impormasyon po ng publiko, ano ba ang kontrata ng Smartmatic, ng COMELEC at ng gobyerno? Yan ba'y pwedeng i-cancela? Pwede bang i-abrogate? Pwede bang ibasura yan, Attorney Glenn? Sir, ganito po yan, sir. Yung grupo po namin, Tanggulang Demokrasya, kasama ko po si Richard doon, kami, mga kasapi po kami doon. Nag-file po kami ng petition sa Supreme Court noong March 27, 2018. Kinisyon po namin yung kontrata ng COMELEC at Smartmatic sa Korte Suprema. Pinatulog lang po, sir. Hanggang ngayon, wala pong aksyon. So, kaya nga po, napilitan na lang po akong mag-file ng Certificate of Candidacy for Senator. Dahil ang sabi ko, dadalhin ko ang laban para sa malinis na halalan doon mismo sa teritoryo ng kalaban. So literally, sir, ito yung sinabi ko, dadalhin ko ang laban para sa malinis na halalan doon sa teritoryo ng kalaban. Kaya sumabak po ako sa eleksyon, sir. So nung unang lugar na pinuntahan ko pagpangampanya, Camarines Sur. Kung saan matalawak ang dayaan noong 2016. I live by what I say. Kung anong sinabi ko, yun ang gagawin ko. So, eto ngayon, wala tayong maaasahan sa Korte Suprema. Hindi inaksyonan yung petisyon natin. So, anong mangyayari? So, umaapila ako sa tao.
political solution. Ano yung political solution? Apo. Pwedeng revolutionary government, pwedeng election. So kung revolutionary government, magulo po yun. Madugo po yun. Ayaw ko ng ganun. Mm-mm. So the only other solution na natitira ay pasukin natin yung Senado kung kakayanin natin at pagkatiwalaan ako ng taong bayan. Apo. At kung nakapasok ako doon, yun, matatanggal yung Smartmatic. Garanti ako po yan talaga, sir, sa Apo. taong bayan. Lalabanan ko talaga yan. Kahit pa yung 23 senators, nakaupo o makaupo, kakampi sa Comelec at Smartmatic. Ako lang mag-isa sa kabila. Lalaban ako yan para sa bayan, sir. Ang worry ko lang, Attorney Glenn, kaibigan, ay ang iyong kapalaran ay dadaan sa kamay nila sapagkat hawak nila yung mga makina ng Smartmatic, hawak nilang resulta ng eleksyon that passes to their control. So baka hindi ka nga panalunin kung sakali, Attorney Glenn. Ay, sir, meron na po akong naisip na paraan, sir. Apo. Di ba, nagpalabas po ng survey Apo. ang SWS. Aha. Tsaka iba pang survey dyan. Alam naman natin yan, sir, binabayaran yung mga surveys na yan. Apo. Bayad yan. So, hindi ho ako mag-expect na makapasok dyan. Aha. Kasi, yung surveys na yan, pangkondisyon na yan sa isip ng tao. Tama po. Pangkondisyon talaga yan, sir. Malaki ang bayad dyan, sir. So, kaya sinong napasok dyan, nagbabayad yan. Oh. Yun ang totoo. Kung sinong nakapasok dyan, sigurado nagbayad yan. Tama. At mahal po ang pamasahe dyan, sir. So, ako naman, tumakbo ako. Wala naman po akong pera. Apo. Pero may maraming tumutulong sa akin. May paraan po ako dyan, sir. Very good. May paraan po ako dyan na yung mas mahigit pa nga po at this time, mas mahigit pa po sa survey, sir. Hindi ako magre-rely. Hindi ako aasa sa survey. Yung akin, man-to-man. So, pagdating ng panahon, sir, alam ko na kung ilan ang boto ko sa bawat presinto. So, pag bumaba yung boto ko sa official record ng Comelec, alam kong ilang boto ko sa presintong yan, may daya yan. So, magkakagulo talaga tayo. So, ang sasabihin ko sa Comelec at sa Smartmatic, wag niyo akong dayain dahil may sistema ako para malaman ko kung ilan yung boto ko sa kada presinto. So kung alam ko, sir, kung ilan yung boto ko bawat presinto at bumaba yung boto ko doon sa official na resulta nila, alam ko na dinaya ako dyan, sir. Pabubuksan ko yung mga ballot boxes na yan, sir, para magkabukingan tayo sa mismong araw ng halalan. Ano po, Attorney Glenn Chong, Senador, ang mensahe po ninyo sa ating mga kababayan? Papalapit na po ang campaign period. Ang eleksyon po ay few months to go, ay malapit lamang po yan. Ang inyo pong binibit-bit na problema naging mabigat tuloy sapagkat meron kang kinakalabang mga masamang gawain at dinagdagan ka ng problemang paghahanap po ng hustisya kay Richard Santillan, Attorney. Sir, yung kay Richard Santillan po, it's another advocacy na pwede kong gawin. Apo. At gagawin ko po to para sa alaala ng aking kaibigan at kapatid. Gusto ko po actually na isabatas yung certain procedures na hindi na pwedeng mangyari ito kahit kanino man. Apo. Isa yan sa priority ko talaga, sir. Baguhin ko yung procedures ng kapulisan sa mga instances ng enkwentro o shootout. Kailangan merong mga steps na susundin para hindi na po makalusot yung mga ganitong paraan at maprotektahan po ang taong bayan sa mga extrajudicial killings na ginagawa ng kapulisan. All right. Very well said. Yes, sir. So, Apo. Pero sir, yung the other one, yung mabigat, yun yung sa election fraud. Apo. Sir, mamamatay na po ito. Ma-cut off ito. Tatawag ulit ako, sir. Sige, sir. Saglit ha. Opo, sir. Few minutes. All right. Mahalaga po itong pinag-uusapan natin kay Attorney Glenn Chong. At sinusubaybayan po kasi natin itong kanyang pinaglalabang katotohanan sa eleksyon at dinagdagan pa ho ng paghahanap ng hustisya sa pagpaslang sa kanyang driver bodyguard. Batiin ko lamang saglit sila Engineer Hill Almasco, Manoy Hill. Salamat sa pagsirip sa tuyang programa. Adet Galan, kabayan, Maranabang Gitabi. Sabi niya, good evening, sabi ni Engineer Hill, good evening, Tol, Happy New Year. At long last, nahagilap ko ang live ng Leader News Philippines, ang programang Kamaong Asero.
Thanks God, Yahoo! Sabi niya. PJ Cabrera, nakasilip din. Joy, Jonathan Biray, thank you for joining. Imelda Clotario Parumade, salamat sa pagsilip sa programa. Sir Tito Poras ng Montalban, thank you. At si Boss Magal Monte Alegre, nakasilip din po sa atin. Balikan natin si Attorney Glenn. You were saying another thing na patungkol po sa yung gagawin niyo pa. Yes sir. Apo. Let me just correct pala, sir. Go ahead, sir. The case of Richard Santillan is not AJK. Aha. Hindi siya extrajudicial killing. Aha. Kasi wala talagang basihan ang kapulisan. Apo. Pag sinabi mo kasing extrajudicial killing, it presupposes na may kasalanan yung pinatay. Apo. Oo, kasi extrajudicial. So, ibig sabihin, may kasalanan yung pinatay. But in this case po talaga, wala po talaga. Alam ko, nagpapa-intelligence gathering uli ang kapulisan. Alam ko po kung anong nandoon. Malinis po yung sa kay Richard Santillan. So, in other words pala, sir, hindi extrajudicial killing yung kaso ni Richard Santillan. It is plain murder. Plain murder. So, the other issue po, sir, ito na pong election fraud, sir. Apo. Actually, sa ngayon pa lang ha, may mga naglalako na po sa congressman, governor, mayor, yung bintahan po ng daya, sir. I agree with you. Kahit ako po, Yes, sir. Narinig mo na yan, sir. Naalok ako, sabi sa akin, si Rerol, may kaibigan ka bang senador, magsisenador, magko-congressman? Kausapin natin, taga-Smartmatic po kami. Yes, sir. Totoo yan, may sir. May ganon, no? Marami na yan ngayon. Nag-aalok na yan. Although hindi ko naman matiyak kung talagang ganon, no? Pero the mere fact na may umiikot na ganyan, kumbaga kung may usok si Eb, siguradong may apoy, Attorney Glenn. Yes, sir. Where there is smoke, there is fire. Yes. Totoo yan, sir. So, alam ko kasi may mga kaibigan na ako nagtatawag sa akin Apo. na meron niyang umiikot, nag-aalok ng daya sa eleksyon. Apo. So, ganito po ang mangyayari. Kung idadaan po natin ang ating halalan sa pera-pera lang, mas lalala po yung corruption, sir. Kasi yung mga politikong nagbayad, babawiin yun. Saan yung babawiin? Tama. Sa pera ng taong bayan. Tama. So sa halip na meron tayong pera pampabahay, meron tayong pera pang medisina, meron tayong pera pang silid, paaralan, nawawala po lahat yan. Right. Dahil babawiin ng mga politiko na nandaya ang kanilang ibinayad sa Smartmatic at Comelec. Apo. So babawiin yan, hindi lang isang beses, 2 beses, 3 beses, baka 6 na beses pa. So luging-lugi talaga tayo, sir. Kaya tayong ordinaryong mamamayan, hindi po natin pwedeng sabihin na walang epekto yan sa amin. May epekto yan sa ating lahat. Sa halip na ang pera, nating lahat, yung buwis na binabayaran natin araw-araw, ay maibabalik ng gobyerno sa atin sa pamamagitan ng totoong serbisyo, sapat na serbisyo, kulang-kulang po ang serbisyo sa ospital. Kung pupunta po kayo, sir, sa mga probinsya, wala pong medisina doon. Kayo pa po ang bibili ng alkohol, ng gapas, o kung ano-ano bang kailangan sa pag-opera o paglinis ng sugat. Wala pong ganun ang mga ospital, sir. Nakakalungkot. That leads me to my last question, Attorney. Tamang-tama, yung ating survey question ngayon ay ano ang dapat gawin ng Pangulo para ipakitang seryoso siya sa kampanya laban sa corruption? What do you think, Attorney? Sir, hindi ko po pwedeng pangunahan ang Pangulo kung anong gusto niyang gawin. Because alam mo naman, this president is smart. Matalino naman talaga si Presidente. I recognize that. Ayokong pangunahan siya. Pero kung ako ang nasa kalagayan niya, sir. Yes, sir. Kung ako ang nasa kalagayan niya, mag-establish ako ng agency na walang sinasanto. And go after all these corrupt politicians. Tulad po sa Singapore, sir. May nilikha siyang Presidential Anti-Crime and Corruption pero parang walang silbi. Hindi ko po, I cannot comment on that, sir. Kasi I am not privy to kung anong transactions nila or ano. Pero I think at least may mga komisyoner akong kilala dyan, sir. Nagtatrabaho din naman talaga.
Si Commissioner Greco Bellica. Yes, agree with you. Ang isa sa naalala ko Yan. nga na talagang masipag ay si Nagtatrabaho Greco. yan, sir. Si Greco masipag. Yes, opo, sir. Apo. Oo. So, yung as a whole, wala akong opinion, sir, because probably my knowledge is not sufficient. All right. Si Greco kasi kaibigan ko yan, kilala ko yan. Apo. So, alam ko kung anong ginagawa niya. Kasi nag-uusap kami. Apo. But as to the others, hindi ko po masabi. Okay. Pero ito lang po ang example na masasabi ko yan, sir, sa Singapore. Apo. Sa Singapore kasi, ang motto kasi ng kanilang anti-corruption agency is swift and sure. Swift, mabilis na investigasyon, Apo. sure, sa kulungan ka pupulutin. Ayun, sana ang dapat gawin din sa Pilipinas, sir. Yes, sir. But dapat ganun. Swift and sure. Yeah. Kasi kaya tingnan mo yung Singapore, sir. Ito ha. Yeah. I-discuss lang natin to quickly, sir. Sige, sir. Tingnan natin ang Singapore, mga kababayan. Ang motto po nila ay swift and sure. Mabilis na investigasyon, sigurado sa kulungan ka pupulutin. So, because of this, bumaba masyado ang kanilang rate of corruption. Apo. So, mababa masyado ang rate of corruption. So, anong nangyari? Lahat ng negosyo gustong pumasok sa Singapore. Kasi malinis ang gobyerno. Hindi kailangan maglagay. Walang maglalagay. Patas ang mga rules, ang mga patakaran. So ngayon, anong mangyayari? Nabibiyayaan ang tao. May trabaho. May sapat na trabaho. May sapat na bayad. Ayan, mayaman sila. Maunlad, yan. Maunlad sila. Mayaman sila. Maunlad sila. So yun dapat ang tinitingnan natin, sir. Hindi tayo dapat maging kontento sa anong meron tayo ngayon. Because we could have more. Basta tama lang ang mga taong nakaupo sa gobyerno. Meron tayong ombudsman, Attorney Glenn, sorry to cut you. Meron tayong ombudsman pero usong-uso sa ombudsman po ang parking ng kaso. Ayan, sir. May parking fee yan dyan, sir. Ayan. Oo. So kaya nga po, sir, balik lang tayo konti sa dali doon sa election, sir. Aha. Kaya nga po, pinaglalaban ko po ang malinis na halalan. Kasi dumaan ako dyan nung una, nung ako'y naging congressman. Apo. Maganda po yung patakbo ko doon sa Biliran. As a matter of fact, nung nagsimula ko ako, sir, 2007, Apo. ang Biliran ay nasa top 10 poorest provinces in the Philippines. Aha. Nung umalis po ako, 3 years later, wala na po kami doon sa top 10 poorest provinces. Bumagsak ulit. Hindi, nawala kami. Hindi na kami poorest. Hindi na poorest. Oo. Kasi naiangat mo na. Kasi pagsimula ko, poorest. nasa top 10 poorest kami. Opo. Nung umalis ako, 3 taon lang ang lumipas, wala na po kami sa top 10 poorest provinces. Nawala kayo so, sa ibig listahan. sabihin, umangat yung kabuhayan ng aking mga kababayan. Opo. Dahil doon sa mga ginawa ko. Aha. So, yun ang angkla ko sa pagsisilbi ko sa bayan. Opo. Ito yung angkla ng vision ko. Paano natin paangatin ang buhay ng bawat Pilipino? Opo. So, maaangat lang po natin yan, sir, kung makapasok po yung mga bagong leaders. Tama. Yung mga bagong leaders na pwedeng maging mayor, maging congressman, maging gobernador. Tama mo. Pero sir, gusto ko po actually, kung mananalo po ako at pag kakatiwalaan po ako ng taong bayan, aside from of course yung batas na gusto kong gawin para matigilan tong kaso ni Richard Santillan, hindi na mangyari, malinis natin yung halalan, gusto kong maghubog ng panibagong leaders ng mga bata. Yung mga bata kasi sir, idealistic pa yun eh. Right. So, aaminin ko po, hindi ko kayang baguhin ang buhay ng bawat Pilipino nang ako lang mag-isa. So, kailangan natin maghubog ng panibagong core of leaders ng mga bata na may sense of idealism at dahil patas na ang halalan, malinis, kung malinis na po ang ating halalan, matanggal na po yung Smartmatic, malinis na patas ng halalan, ikakampanya ko yung mga kandidato na yan, mananalo yan, mababago ang takbo ng buhay ng bawat Pilipino. All right. For our last question, Attorney Glenn, sorry po at... yes, sir. Don't you worry. Bukas pwede nating ulitin. The next day pwede nating ulitin. Ano po ngayon ang inyong panawagan na Attorney Glenn sa mga nangyayari sa ating bayan ngayon? Alam mo, sir, marami po tayong mga bagay na hindi natin gusto na nangyayari sa ating bansa ngayon, di po ba? Apo. Marami pong bagay na ayaw natin ganito, ayaw natin ganyan kasi hindi naman talaga maganda.
ang choices natin is, ano ba? Bayaan na lang natin ganito? Yeah. O gamitin natin ang ating political na kapangyarihan sa eleksyon na mabago natin ito? Di ba, sir? Right. The power to change our destiny lies in our own hands. Tama po. Ang kapangyarihang mabago ang takbo ng ating buhay, ng ating tadhana, ay nasa sarili nating kamay. So pag pumili po tayo ng tamang leader, lahat tayo bibiyayaan. Alright. Pag pumili po tayo, pag nagkamali naman po tayo, lahat po tayo sabay-sabay sa perdisyon. Tama po. Oh. Very Pero, well said. sir, Apo. kung ang halalan ay dinadaya lamang, wala talaga tayong kapanapanalo. Very well said, Attorney Glenn Chong. Salamat po sa oras po muli sa ating palatuntunang Kamaungasero sa Leaders Philippines at sa Pinoy Extreme Channel. Tatawag po kaming muli para ipagpatuloy po natin, isiwalat ang mga bagay na dapat pong malaman ng taong bayan ng ating mga kabayan, Attorney Glenn. Yes, sir. Thank you very much, Sir Errol, for this opportunity. Marami pong salamat. Attorney Glenn Chong, ang boss ni Richard Santillan, senatoriable ng advokasya po ay makatotohan ng eleksyon sa ating bansa. Walang dayaan, walang lokohan. Kaya lang, along the way, tingnan niyo po ang nangyari. Pinaslang ang kanyang bodyguard driver. Overtime po kami sa ating palatuntunan. Ang ating mga kaibigan mula sa Batan ay dumating din. Nasa studio natin sila Kaabel at Sian. Sana dito ba sa studio, partner? Yan, sige. So, maraming salamat sa pagsilip, pagdalaw, Kaabel at sa grupo. Partner Mark Anthony Reynoso, naka-remote sa atin. God has given us eyes not to insult but to look at situations. Lips not to criticize but to speak for truth. Hands not to punish but to give a helping hand. Ears to be not to be insensitive but to be the voice in pain. Everything has its own purpose. We should use it well. Yahoo! Sabi ni Manoy. Receive love, give love, and be loved. Thank you, Engineer Hill Alamasco. Nakasilip din sa atin si parokya ni Skylander has also joined us. Mother Cathy Bergais, good evening anak. God bless you always. Thank you. Remy Penny dyan sa San Jose del Monte. Magandang gabi sa inyong lahat. Overtime na po kami para po sa ating tanong sa bayan na ano dapat gawin ng Pangulo para ipakitang seryoso siya sa kampanya laban sa korupsyon. Ako po, bilang taxpayer, bilang ordinaryong mamamayan, isasuggest ko po, hindi ko rin pangungunahan, but isasuggest ko lamang po sa Pangulong Duterte na tawagin niya po ang ombudsman sa anumang pamamaraan na may parating niya po ang mensahe. Giving them a deadline for all the cases to be resolved. Sapagkat napakarami po dyan sa ombudsman ang mga kasong inaamag na pagkatagal-tagal na, natapos na po yung mga terms ng mga nakaupong opisyal na kinasuhan, pero yung mga isinampang demanda po ay walang nangyayari. Alam po namin, may tinatawag na parking fee sa mga kasong i-standby lamang po at hindi pa uusarin. At ombudsman nga po ng pinakapakay ay labanan po ang korupsyon. Pero mismo ang ombudsman ay tila kinain po ng sistema ng korupsyon. Ngayon, dahil may fixed term ang ombudsman, yun nga po ang pwedeng gawin, bigyan ng deadline. Sapagkat dapat ang ombudsman ng Sandigan Bayan is in parallel with the campaign of the President against corruption. Kasi kung ang presidente lamang o presidente lang ang very vocal, mainit na mainit ang pagtulak po sa laban sa korupsyon, pero yung mga ahensya na dapat mag-iimbestiga, maglilitis, ay baliktad po ang nangyayari.
Sa halip na may mga makarsel na mga plunderer, lumalaya. Di ba? Sa halip na may mga makulong na mga grafters ay pinatutulog lang ang kaso, ay walang mangyayari po sa kampanya ng corruption. Di po ba? Mahalaga ang papel ng Ombudsman ng Sandigan Bayan ng COA. Ang COA, panay lamang po ang mga notice. Wala naman pong isinasampang kaso. Di ba dapat kung nakita ng COA na may katarantaduhan ang mayor, ang governor, ang senador, sila mismo ang magkaso because sila ang nag-imbestiga. Di ba? Sila naghanap ng ebidensya. Yan, mga pagbabago na pwedeng sindihan ng Pangulong Duterte kapag naipatawag niya po yan para kumbaga sa choir ay hindi po sintonado ang kanta ng choir. Salamat po sa inyong lahat, sa inyo po mga oras ng pagsubaybay sa ating malaganap at pandaigdigang palatuntunang Kamaong Asero ng Leader ng Philippines at ng Pinoy Extreme Channel. Hindi na po ako magpapakatagal-tagal sapagkat overtime na po kami. Sa ngalan po ng ating buong pwersa ng Leader ng Philippines at mga katuwang po natin sa Pinoy Extreme Channel, kami po ay nagpapasalamat po. Maraming salamat. Happy New Year at God bless Pilipinas. Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol Nakari sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Leader News Philippines. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.